So, sa gabing to mga boss, mamamana kami ng bukto. Kasama ko si Boss Joey, kasi Lempot. So, first time na gabi yung pagkuha namin dahil iilawan namin dahil nagpapagilid sila ng gabi. For the first time. So, stay tuned mga boss. So, ayan, papunta na kami mga boss. So, tansya ko ang oras mga 8 siguro. 8 PM. Oh. Mamugot ah. Yan. Isa. So, lagay ko muna dito. Kunin kita mamaya. Pati udang? Mapanam datang ka ba batit? Ngayon na tayo na. Tama na yung pagambal. Nakikita mo. Nya, betul? Basic? Basic. Dada. Ha? Duray ka. Ano man? Shrimp, masarap to. Nih. Yung malipitin, kamulam lang na. Shrimp eh. Oh. Wow. Doon na lamon. Ini dati bibigan. Alam po. Ay, dasuga na. Balang ka? Ano na lang tayo sa kumpay. Batik pa. Kita mo ah. Kukataman. Takitanta. Ano kami nga ni Tito Brian tanggalat? Tignan natin kung gaano karami na yung nakuha natin. After 3 hours. 3. Isa prank. Joke lang. Mga 20 minutes. No. Napindamo ti babati nang ako. Ito na yung madinit Utang. Tilapia. Saja. Maala ata dito. Ka ibang liit. Isa ka na panoon. Unyo, saka na lang talaga yun. Taman.
Gibiton, laki oh. Kaasi mo. Kakalaw ka ha. Kasi kami, pagkapalang sumukot dito ang basa ka mo. Kulagtitan eh. So, dapat nating asahin to mga boss dahil medyo hindi na siya matulis. So, doon na kami sa baba. Sa baba ng hanging bridge. Pagkado na. Oh, laingiyaw. Tatawala dako hang. Dito ka na. Sige lang. Ni ay, ini datang kanan ni. Ini. Untuk lang. Oh. Ngayon, padung nanti ito. Apay, nika manan. Ibati mo. Lah, lah. Ngayon, padung nun. Nakatalaw sa. Ano ata? Ayan na. Ito. Ini si Biag Gayam. Kaya nangalaan dak pa yun dito. Dapat dyan naman. Ayun na. Ito. Ano? Malay ito ang kunalaan niya. Ano ito na dito? Natito na. Malata bati jidakkel haan. Kita mal. Nakala na basay. Mawara mo dati maala. Na yun. May datang nga pinangdardaraan. Bari-bari, dayu-dayu. Mga kababati, Joey. Ni? Pagkalim mo, kung duduso na. Nalaing ngagpa na. Nih, bagang palangangan alam. Sirit. Kamula-mura sa ito. Kamula-mura. Ay, ma. Wag kita ni. Kamula-mura.
Labit kami sa tayo. Bulog raw mo. Bakit? Na. Ano? Batit? Kita mo ko naala po. Sana all. Dakulan. So big. Pachamba. So, adalam sa ate pag nantay oh. Ni. Jinirasa ni. Ni. Rasa ito na dumakal la. Banami. Dabag sa tintok pa. Ito Brian. Ha? Punay, nagdakkel niya. Dapi bugi na ano eh. Ha? Lem. Sa bali niyo kami. Namatito ko na pantanan. Ha? Nagadukto yung peso niya. Ito Brian. Ni. Ni. Magic. Oh. The fuck? Three down.
Kani Mang Jowin. Katin nagdiliman. Ni. Natin nagdilima. Ni pasayan. Nagtakla din nala din eh. Nagtaklibik na din. Nadudatin niya. Bali na naman sa paraan. Pagpaduda kami na lang mo kuno. Malukya ba kayo didakal? Na? Malukya ba? Malukya ba kayo? Nala. Puro ba si Kanalak ni? Sana oil. Una yan kita na. Sana all. So, dito na kami sa dagat mga boss. Dagat na to. Dito kami kumukuha ng talangka mga boss. Magdidaktil bunti na dito. Ayun. Yan dyan. Nakita natin panala. Hindi na hindi mga ubog mo na. Huwag natin siya tuwin. Ha? Manitan. Ngayon. Ha? May natin. Ito siyang paman. Talagtan. Pasulatan. Na si Boss Joey. Na alam? Ha? Gait yan? Kawanan. Yan mga boss, uuwi na kami. So, yun lang yung nakuha namin ngayon gabi. Babalik kami next time. At sana subscribe nyo pa kami. At panoorin yung mga videos namin mga boss. So, salamat. Oh, daulag. Ahas. Dakulin niya. Tinatay dati nakita mo. So, thank you mga boss.